Sa tigyawat naman, kung sa mukha, sabon, dry soap, no? Pwedeng gumamit ng mga sulfur soap, yung mga dryer soap, maari namang gamit. Basta wag lang gumamit ng fragrant soap. Okay? So yung mga mababangong sabon, mas maigi wag gamitin sa mga pasyente may tigyawat. Kung may malaking tigyawat, no, may nana na, may bukol sa loob, wag po nating titirisin. Kasi po, pag tiniris po nyo yun, lalong lalaki po yung tigyawat. So ano pong gagawin natin pag malaki pong at naramdaman yung may bukol? Okay. Very simple po, pwede kayong bumili ng any astringent dyan over the counter. Cotton bud po. Siyempre ho, yung astringent po, alcohol-based po siya, di ho ba? So, basain po ng cotton bud. Tapos po, ilalagay lang po, parang iiwan po yung tip ng cotton bud doon po sa malaking tigyawat na yun. Hindi ho natin pipisain na iiwan lang po doon ng mga 2 minutes bago po tanggalin. So, twice a day, gawin niyo po yan. Ang problema po kasi, pag tiniris po niyo yung tigyawat, pwede pong magpigsa. So, pag nagpigsa po yun, doon na ang magiging problema. Mamamaga po yung lugar na yun. Kailanganin pa po natin iinuman ng antibiotic. So, yung mga simpleng tigyawat, maaari pong maghugas ng mas dry na soap. Gamitan po ng konting cotton bud po na didiin lang po dun sa lugar ng mga 2 minutes bago po tanggalin. Pwede rin, Dr. Cathy, alcohol or povidone iodine o hindi? Ang povidone iodine, maganda kapag meron kang nakitang nana. So, pag may nana na, di ba, parang nagmamata sa nana, no? Yun ang maganda, povidone iodine. So, iiwan mo yun mga 2 minuto. So, pag tingin mo doon sa cotton tip, di ba ang povidone iodine, brown yun eh. Pag nag-iba na yung kulay, para nag-yellow or greenish, ay lumabas na yung nana. Doon sa kabilang dulo, ulitin uli. Maglagay uli ng mga 2 minutes. Para mapasok sa loob yung antiseptic. So, mararamdaman nyo po yung hapde. Pero kung intact pa yung skin po, parang wala pang nana, yung alcohol pwede. Pero doon lamang po, no? Hindi nyo po ilalagay sa buong mukha. Kasi po, syempre, nakakadry po yung alcohol. Ethyl alcohol or isopropyl alcohol.